prior being your Konyo Bicolano, sino ba naman ako, Gagi pare? Isa lang akong taong lipod. Hindi. Isa akong corporate HR na nag-specialize sa learning and development. So, yeah, bago ako magtaram-taram sa inyo ng Konyo Bicolano and all, I'm working sa isang global pharmaceutical organization as a senior learning experience designer, and boom, Gagi pare, who would have thought na magtataram-taram ako ng ganito and all. So, eto na. Yung pinaka-exciting dito sa 11 months na to is there are learnings and realizations na nagkanurudan ko, and these are the things na gusto kong i-share sa inyo. Number one, na importanteng nanudan ko is that you cannot please everyone. Although ako clear sa vision ko, clear sa goal ko na gusto ko sa mga content ko, mapangirit ko ang mundo one post at a time, hindi yan gabos mapapangirit mo. Nakakasad, yes, but that's the reality of life. Pero ang pinaka-importante dito, brosking, nanudaan ko, since you cannot please everyone, mag-focus ka sa mga taong napapaugma mo. These people will give you encouragement. These people will really inspire you. Sila yung magiging dahilan kung bakit kung bakit padagos ka lang sa mga ginigibo mo. Sila yung dahilan, broski, actually. Yung mga tao, yung mga solid na nag-support sa Konyo Bicolano sa akin, mga friends ko, family ko, and even kayo, mga broskis na nagdadaralan up until now, you guys are the reason kung bakit iaon pa rin ako dito, kung bakit padagos lang tayo and all. Nung naging content creator na ako, mas naunawaan ko kung ano yung tinatawag or inaapod natin na freedom of expression. Mas na-exercise natin ng maayos ang freedom of expression kapag ginagamit natin ito responsibly and well. Ano ba ang ibig sabihin ko nun? Like say for example, sa perspective ng audience, kapag sinabihan nila ang isang content creator ng something bad, like super rude na talaga, they would interpret it as, ano ka ba? Huwag kang masyadong sensitive, nasa free country tayo, and it's my right to express kung ano yung namamati ko sa video mo and all. Pero broski, ang freedom of expression, hindi ito nagbibigay din sa'yo ng karapatan para maging rude sa mga content creators or sa kapwa mo, diba? Sa mga tao dito sa social media. Because, alam mo, ang mga content creators, just like me, yung mga nagdadaralan sa atin dito, hindi sila mga taong lipods. They're also humans. Imaginein mo kapag bagong gupit ka broski, tapos pinag-effortan mo, tapos nag-ipon ka pa dun sa buhok mo na yon para ipagupit, tapos someone will just like, in front of you, will just tell you, ang kanos, hindi sa'yo bagay. Broski, gahagi pare, dahil tao ka, merong effect yun sa'yo, regardless how small or how big it is, may effect yun sa'yo emotionally. And broski, I tell you broski, grabe ang epekto niyan. For other people, ngingiritan mo lang sila and all, pero grabe, ilang gabi yan, ilang sleepless nights yan. Ang Konyo Bicolano kasi as a content, nung kino-conceptualize na namin siya, nung nilalagyan na namin siya ng bado and all, sabi ko, Konyo Bicolano should be about representation. It should be about representation. Kasi ako, coming from Camarines Norte, na merong Tagalog at Bicol speaking towns, other people would tell us na ay, Gagi, parang hindi ka naman Bicolano kasi hindi ka katulad sa ganitong region magtaram or katulad sa ganitong region magtaram. No, broski. Konyo Bicolano is about representation. And ang pagiging Bicolano, pagiging Cebuano, pagiging Ilocano, pagiging Pilipino, hindi yan nasusukat sa dila. Hindi yan nasusukat sa taram-taram lang. Nasusukat yan dito. Okay? And ako, I'm very much proud to say na Oragon ako and all.